Hi guys. This mukbang This mukbang is collaboration is collaboration to Ate King Lymhar. to Ate Lymhar. Lymhar. Okay guys, ayan na guys. Medyo ayan. Sabi na asawa ko kung ito ayan. Na ate ko na tuloy si Lymhar. Okay. So now guys, kakain na sila guys. Sila ang kakain kasi ako. Hindi pa ako pwedeng kumain ng marami kasi nagpapapayat pa ako. Ayan. So, go na. Go and eat. Yes, baby, eat. Before you start eating, let's pray. Thank you, Lord, for the food today. Amen. Amen. Okay, let's eat. Go and eat. Itadakimasu. Dozo. Who wants chopstick? You want? I want this. Okay. Enjoy eating. 食べましょう。どうぞ召し上がれ。よし。どっちだ。こっちだ。わお。わおわおわだからな。くっついてる？お。これだ。くっついてる？おーきおきおきおき。オッケーオッケーオッケーオッケーオッケーオッケーオッケーオッケー。うわ大丈夫？いけるの？うわ切るの？できるよ。美味しいって言って。おいしい。うん。うまいよ。美味しい？ Ayo. うん。 Okay. コーン食べたらこれ。うん。あれか？食べない？うん？入れたくて？僕がいいよ。うん。 Yummy. ちょっと iPad 持ってくるか焼き鳥。ら。バーベキューそれ。バーベキュー。 Ayaw niyang kumain, guys. うん。 Nagulat ka sa puro Philippine food sa niluluto ko eh. ああ、外しちゃってる。うん。おお。ずっとごめんなさい。ごめんなさい。うん。 サバ美味しい？おいしいよ。こことがてけさ落ちるの。ほら。うん。わお、ベイビー。痛い痛い痛い。ははすげえでっかいエビだね。うん。骨取ったら。うん。全部骨取ったら。うん。お、エビだ。美味しい？おいしい。うん。エビの尻尾は食べれないから。うん。そのエビの尻尾は食べれないからね。あんたでっかいからさ、tama ka hambon. Ang tangkad kasi ng asawa ko, guys. Nice. Kaya ganyan siya pag ano eh. Wala guys. Sabi ko sa table siya kumain na, ayaw niya, gusto niya daw dyan. 落とした。よし。 Nak, you have to eat, Nak. うん。 Why? 何か持ってくる。 Nagulat yung anak ko sa pagkain eh. Sabi niya, what is this? Delicious, babe? Papa, use. Yummy? Perfect? Yeah. Okay. Very, very 美味しい。
Gambat teh, tabi teh. Pukul ya? Open it. Okay. Over here. Okay. What are you doing? I fell down. I felt something. Oh, fault. Let's get it. Get it. Enjoy siyang kumain, no? How about the bulalo, the soup? Funny guys. How about the soup? Soup. Drink the soup. The bulalo soup. Okay. Yum, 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 yum. Oh no, no. What are you doing? Thank you. Oh, you eat and say yum, yum, yummy. Hurry up. Oh, I can eat it. Why you can't eat it? It's yummy. Nagulat siya guys kasi pinapakain ko sa kanya kasi guys Japanese food kaya nagulat siya, nagluto ako ng maraming Filipino foods. Eh yung tatay niya is mahilig I talaga got dyan. another toy. Mahilig sa mahilig sa Filipino food. At wala namang pili yung isa eh. Yung asawa ko, yung anak ko lang. Agoy, kinain yung sili. Kore, watashi no, ay na yun? Hataki no, are. Kore, tsukutan da yun. Yung sili ko na tanim sa likod. Nice. Ayan. Tapos may lemongrass din akong tanim. Ayan, nilagay ko sa bulalo yung lemongrass. Ang bango kaya niyan. Super lambot. So soft, babe. Sarap niyang kumain. Masarap pakainin to eh. Masarap kumain. Yung isa, walang pakialam. Naglalaro eh. Ayaw. Nagulat. Ayan, shoutout nga pala kay Inday King Lymhar guys. Collaboration to kay Inday King Lymhar, yung aming mukbang today. And sana po supportahan niyo si Inday King Lymhar at napaka-supportive po niya. At napakabait sobra. At napaka-down to earth. At gustong gusto ko yung bata niyan kasi napakalambot ng puso at saka maunawain at saka sobrang sipag. Grabe, kaya huwag niyong kalimutan na puntahan niyo siya guys, King Lymhar. Ayan yung bambi ko, ayan. Gumawa din ako ng bambi. Dahil ko nagawa today, nag-barbecue ako, nag-lechon kawali. Pag may gusto kayo sa recipe nito guys, ayan, just comment down below. Andun yung ating garlic na shrimp with may butter yan. Tapos ito yung bami namin sa Cebu. And then ito naman yung aming humba. Ayan, yung humba namin sa Cebu. And yung ating lechon kawali is ko siya, inoven ko siya guys. At saka yung ating tilapia. Hindi ko siya niluto ng piniprito kasi maraming mantika. Ayaw niya ng maraming mantika. Kaya ang ginawa ko, ino-oven ko siya. Tapos kasabay yung tatlo, barbecue. Tapos kawali, ayan, luluto sa oven. And then yung sausawa natin is suka, mayroon siyang toyo, sesame oil, tapos spring onions, tapos may kamatis at saka siling labuyo. Dito naman sa kabila, meron din tayo ditong chili sauce. Pag gusto niyan chili sauce, ayan, at sa inyo na yan. Napakasarap niyan. Kaya comment down below lang kayo guys pag may gusto kayo sa recipe. Para ibigay ko sa inyo. This mukbang pala guys is collaboration to Inday King Lymhar. Thank you so much Inday King Lymhar. Napakabait at nakipag-collab siya sa akin. At suportahan nyo guys kasi napaka mabusilak ang puso. Sobrang bait. Super sipag, hanghang ako sa bata na yun kasi
napakasipag, napaka down to earth at saka napaka pure and talagang pure lang talaga siya na simple pero napakabait. Ayan, puntahan niyo. Hindi kayo magsisisi niyan, guys. Napaka supportive din. Ayan, enjoy eating bear. Masarap. Uy. Masarap. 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 What? Masarap. Yun, diba? Masarap. Masarap. Nakikawat. Wakarimasen. Masarap. Okay kayo. Yute? Okay kayo. Okay kayo? Lami kayo. Name kayo? Ala, kaon. Busy yung taon siya kaon eh. Nak, look at daddy. Okay kayo, ate, lami kayo. How about you? Yute mo ko. Okay kayo, lami kayo. Give me it. Andiyan mo ko. Tabiro mo dake tabete ne. Mure shinai de. Oi, daijoubu ka? Mure shinai de yo. ごちそうさまでした。Ah, mo終わったの? Go. Thank you so much, Lord. I've sue. Bye bye. またね。